nyo and click the notification bell para updated sa aking videos. Tuturuan ko kayo kung paano makita ang settings ng aking YouTube channel. At ngayon, nandito tayo sa ating Chrome. Wala pala dyan. Ito pala, nasa baba. Ayan, dapat ang Chrome nyo ay nakalagin ang inyong channel. Ayan. Tapos, i-search natin ang YouTube. youtube.com. youtube.com. Ayan. Pagka-upload ng YouTube, ganyan ang itsura. Punta tayo sa tatlong dots. Ayan. Tapos, desktop. Ayan, lumalabas ang YouTube channel ng aking member ni Lusmar. Paki-subscribe, guys. Ayan, ganyan ang itsura kapag naka-desktop na. Punta tayo sa ating profile. Hindi ko pala na-click. Ayan, profile. Your channel. Your channel. Ayan, ganyan ang itsura ng aking YouTube channel. Subscribe na kayo, guys. And ito tayo sa customize. Wait lang natin na mapunta. Automatic yan. Mapupunta sa ating YT Studio. Wait lang. Hintayin mo. Ay, sa mga nanilito dyan, hintayin nyo sagatin kayo. Kung deserve nyo naman, dapat matuto kayo mag-antay. Kung mahal nyo talaga ang isang tao. Ayan, kainin natin at naguluhin pa. Wait lang, guys. Nag-shoutout muna sa aking member ng si Just This Channel. Glenda Miranda. Hey, Bilyaras! Ayan, guys. Okay na. Ayan, ganyan ang itsura. Ayan. Tapos, pupunta tayo sa settings ng ating YT Studio. Meron dito sa pinakababa, sa gilid. Meron sa una dyan ay yung itas. Ayan, sa una. Ayan yan. Settings. Ayan. Meron general. Sa settings, meron general, channel, upload, permission, customize, community pala, ayan. Sa general, guys, syempre, si YT ay nasa US, kaya US dollar ang kailangan, hindi na natin siya kailangan galawin. And next natin is channel. Channel. Ayan. Sa channel natin, depende sa country kayo nakatira. Ayan. Ako, Philippines. Ayan. Tapos, dito sa ating dyan wala pa, pag-aralin ko pa yan, guys. Dito sa ating advisory text, sa advisory settings, ayan, sa mga not for kids ang ating content, pwede kayo mag-automatic na ilagay sa no, set this channel as no, as not made for kids. Ayan, pwede ding review muna, guys, sa mga comment nyo. Ayan, pwede namang i-review. Kaya ako, review ang ginagamit ko. Dito naman sa pinakababa, scroll down nyo lang. Ayan, pwedeng naka-close ang inyong subscriber kung ilan ang inyong nakasubscribe. Pwede nyo kung ayaw nyo i-publiko sa madla ang
ang inyong subscriber, pwede. Pero sa akin, hindi ko siya pinakikialaman. Ayan. Ito naman guys, ang ibig sabihin nito, ayan, ay magkakat ang inyong video, yung inyong content. Halimbawa, sobrang haba, pwede nyo siyang i-cut. Ayan, pwedeng i-cut. Cutting, ayan. Ako, ayoko, kaya ganyan ang nakalagay. Pero pwede rin yung lagyan ng check kung gusto nyo. Depende sa inyo, guys. Ayan, dito naman tayo sa next. Ayan, guys. Dito dapat kumpleto kayo. Para yan guys, para naka-check ang inyo community guidance. Ayan guys, naka-check yung akin. Ayan. And next, ayan, naka-check. Lahat dyan naka-check, pati number naka-check din. Ayan. Kailangan naka-verify ang inyong contact number sa inyong YT, pati ID. Ayan, channel, history, meron din. And next tayo sa comment, upload. Ayan, sa upload. Next tayo sa upload. Dito naman sa upload. Ayan. Dahil hindi ko pa alam ang aking susunod na video, kaya walang title, description. Ito, halimbawa may FB account kayo, pwede nyo ilagay yan dyan. Kung may Instagram kayo, pwede nyo rin ilagay. O tungkol sa mga inyong mga video. Ayan, dito naman sa pinakababa. Ayan, dito ang destiny. Ayan, ganyan ang ginawa ko kasi si YT ay ayaw niya ng private. Kaya in-listening ko na lang. Ayan, tapos sa tag, ayan, hashtag. Ayan, hashtag Larissa Talibutov Sanchez. Yan ang nilagay ko. And next dito tayo sa advice. Texting ulit guys. Dito guys, dapat standard lagi. Ito, ayan, dapat standard lang yan. Tapos dito none. And next dito, halimbawa English, nag-i-English yung gusto nyo yung maano ng Tagalog or English ang inyong video. Ayan, yung video ko naman kasi ay Pilipino, Pinoy na Pinoy. Sa title naman, minsan nag-i-English ako, kaya English na nilagay ko. Ayan guys. Tapos dito sa comment section, ayan, nasa pangalawa kasi gusto ko ma-review ang aking comment section. Ayan, sa mga nagko-comment dyan. Ayan, mag-comment kami all relate sa inyong sa aking video. Ayan, next natin is monetizing. Ayan, sa monetize to, sa mga may ad, sa mga money. Ayan, sa mga money dyan, nag-share out sa inyo. Ayan, depende sa gusto nyo. Kung ayaw nyo ma-skip ang inyong video, pwede nyo rin alisin yung skipping ads. Ibig sabihin ng ads, yung mga commercial, mga Jollibee, mga McDo, at iba-iba pa. Ayan, yun ang ibig sabihin ng ads. Ayan. And next naman dito sa pangalawa. Sa next naman ulit. Ayan, guys, dahil nag-iisa lang, ako lang ang may-ari ng YouTube channel na Clarissa Talibutov Sanchez. Ayan. And next tayo sa community. Ito guys, sa community, ayan, yung mga channel na napupusuan nyo, na gusto nyong tawag to,
may tiwala kayo na kapag may hindi magandang comment sa inyong live or sa inyong premiere, pwedeng sila ang mag-alis ng mga message na yun. Ayan, dito naman sa naka-hide, ayan, sa mga naka-hide, ay pwede kayo mag-hide. Ibig sabihin yan, yung mga nanggugulo sa inyo, pwede nyo i-hide. Ayan, or hindi maganda ang comment. Ayan. Lalo na sa block. Ayan, pwede kayo mag-block ang inyong comment sa mga nagko-comment sa white. Ito naman, comment section ulit. Ayan, ganun pa rin. And next dito sa channel guidelines. Ayan, sa akin meron, nilagyan ko ng message, welcome message. Ibig sabihin, sa inyong comment section, ako may nakalagay sa welcome. Sa aking message, sa aking comment section, nakalagay, maraming salamat, magaganda, guwapo, tandaan. Please, dapat hindi nagkasya yung message ko, kulang to, tandaan. Yan guys, hindi na buo, tandaan. Sa mata ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay. God bless. Ayan, yan yung nakalagay doon. Tapos ito yung rules, ayan, yung regulation, question. Ayan, welcome kayo sa mga question, yung mga tanong nyo. Ayan, respectful. Ayan, respect sa bawat isa. And syempre, no self-promote. Ibig sabihin, hindi kayo pwede mag-promote sa comment section. Ayan. Yan, and ayan guys. And dito naman, syempre, kailangan huwag natin pakailaman kasi baka madelete ang ating channel. Ayan, that's it guys for today's video. At kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you and God bless. Still safe always. Bye! Thank you! See you sa susunod ulit ng mga aking vlogs. Bye!